20-20. Tapos ano, sinetings mo dun, tanga-tanga ka na. Okay na yan. And po, mga patay gutom. Bibili po kami ng ano. Yan. Yan. Bagal naman ng buwisit mo. Tapos makukuha mo lang din, negib. Saan ina? Hindi gusto ko makuha dito, ano eh. Yung Crimson Web na R8 Revolver, yun yung maganda dyan eh. Kalok po. Ang game. Yan po, mga doka. Makakuha po siya ng walang kwentang item. Puputulin niya raw itlog niya. Ay, puta. Uy, pink ko! Pink! O sabi ko sa'yo, pink! Pink! Putang ina. Mura lang, oh. Sarap ng tao mo. Oh, yeah. Maganda, oh to. Oh, tapos na.